Yeah. So yun na nga guys, spring na dito, so palakad-lakad kami dito sa trail. Maraming woods dito. Yun ang ganda ko. Oh, diba? Oh, tapos marami pa siyang snow. Kasi mag-spring na. Maganda lang maglakad-lakad. Ganon. So palakad-lakad lang kami. Parang mag-hiking ba, pero trail siya, hindi siya yung sa bundok, ganon. Wala magawa sa bahay. It's Sunday and it's sunny, something like that, you know guys. Of course you don't know. Oh, nagmayat niya, nagmayat the view. A few moments later. Into the woods. Nagkaglisamot. Keep walking. Makasis mo ba? Makasis mo. Yun na nga guys, nakailang miles na kami. Miles. Ilang miles na kami paglalakad. Puro woods lang yung nakikita mo. Kasi Let's go near the river. into the woods. Kunadagarot. Nga mo, iji Pilipino sa atin kan, iji kakawayanan ko na. So pang kami dyan yung river. River ko na da. Payas ajay. So talna kayo man. Nga tatoy. Dabaliti mo dito yan. Padya lang baler. We're not going anywhere. It's a shelter. The shelter dito nga basit. Oh no! Shelter garod. One eternity later. So pang kami yung river. River Canada, Payas. Payas Canada nga nagtangkan. Tapos hindi ko sige beng ito kawan Di ko kagarod. Kuti marumura namin na nakatipaten. Puche. OMG. No. No. Napapasan to na. A few moments later.